Prepare ka naman. Sige po Sir Ace, magre-ready na po ako. Pero maraming salamat po Sir. May pakamay pa siya! May pakamay pa siya! Oh my God, hindi ko ginagawa. What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. This is Jhom. So ayan guys, for today's vlog, gagawa po tayo ng reaction video about sa My Day the Series, Episode 3, 2.4. So ayan guys, bali naisipan ko ulit mag-reaction video about po sa My Day the Series. And so disclaimer lang po guys, bali para hindi po tayo mag-copyright, ilalagay ko po lahat ng mga cast, lahat po ng link ng ng My Day the Series para po hindi po tayo alam nyo na. So ayan guys, bali naisipan ko po siyang mag-reaction video kasi talagang habang tumatagal is gumaganda po yung My Day the Series or BL series ng Philippines. Talagang napakaganda po niya at super nagte-trending po siya. So ayan guys, kung gusto nyo po siyang panoorin, ilalagay ko po yung link ng Oxim Film dyan po sa baba ng description box ko po. So ayan guys, don't forget to thumbs up this video and don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. So ayan guys, bali napakasaya talagang manood ng BL series. And bago ang lahat, bali naisipan ko ngayon kasing mag-reaction video kasi masyado nang matagal tayong hindi nagkaroon ng ng vlog kasi nga po napaka-busy. Tapos inaasikaso ko po kasi yung yung bali naasikaso po guys yung yung pagkakaroon ko po ng wala sa akin group chat. So ayan guys, bali itutuloy na po natin ito at i-play na natin ang My Day the Series. So ayan guys, start na natin siya. Sir, yes guy, sorry po quick question lang. Baka Dito ka, dali, manod ka dito. baka naman pwede ako lumipat. Gusto ka dito, dali. Ha? Bakit? Anong nangyari? So bali nandito kasi yung kapatid ko. Kung gusto niyo din po siya i-subscribe sa channel niya, kay Pretty Bums Vlog. So ilalagay ko natin po dyan sa description box po. Oo nga sir, pero ilang araw pa lang naman ako sa kumpanya. Baka makahabol pa ako sa graduation. Sige, ganito na lang. Tutulungan na lang kita maghanap ng new company. Pwede sir, pwede. Pero, ay, Oh my God! Ano kaya yan? hello? Hello, Sky. Bakit ni Sir Ace? Pumasok ka na ngayon. Marami tayong gagawin mamaya. Sige po sir, punta na ako ngayon. Okay. Parang Sorry sa istorbo, sir. Mauna na ako. Sige, update mo ako sa company mo. Thank you. ayan na. Ang ganda kasi doon talaga sa company ni Sir Ace. Pasok. Sir Ace. Sir Ace, good morning po. Morning, sir. May dala lang po akong locally nyo para makabawi din naman ako. Just Paborito. stop! Nakaka-istorbo po ba ako? Hindi naman. Po ka. Kamusta ka? Okay naman po Sir Ace, pero nandito po ngayon para magpasalamat sa chance. Kinikilig talaga ako dun sa sa series nila, grabe. Medyo perwisyo po ako this past few days. Alam mo Sky, magpasalamat ka kay Miss Becky dahil siya naman talaga nagsabi sa akin kung ano nangyari. Pasensya na. Tsaka, magbubuan na tayo. Oh my God! Sis, bumalik ka na. Ganun pa rin yung trabaho mo as intern. Ganun pa rin yung task na gagawin mo. And by the way, may meeting pala ako. Pwede mo ba akong samahan? Ako po? Hindi siya. Pwede ba bang Sky dito? Sige po Sir Ace, okay lang po sa samahan mo ako. Siguro, in an hour? Prepare ka naman. Sige po Sir Ace, magre-ready na po ako. Pero maraming salamat po Sir. May pakamay pa siya! May pakamay pa siya! Oh my God, hindi ko kinakaya to. May pakamay pa si Sir Ace! Diyos ko po!
God. May papamoy pa. Ay, oh my God. Napaka-highlight talaga. Thank you talaga. Oh my God. Sabay bitaw. Ano yun? Sige, Sir Ace. Mag-ready na po ako. Sige. Sana all nagre-ready. Oh my God. Super exciting talaga. Kaya guys, kayo, panoorin nyo na ang My Day the series. Sabay, kinikilig si Sir Ace. Wow, Sir Ace. Ang ganda ng kotse niyo, no? Tapos bagong-bago pa, tsaka ang bango-bango. Ingatan mo nga, baka madumi yung kamay mo. Hindi nga Ay! ingatan ko yun, leather yan. Oh my God. Kinikilig talaga ako. Diyos ko. Tsaka teka lang, di naman nalalayo yung edad mo sa akin, Sky. Mas mukha ka pa nga matanda sa akin. Alam mo, Sky, pwede mo akong tawagin Ace, total, di naman nalalayo yung edad mo. Pero Sir Ace, hindi ba medyo pastos? Ay, may ganon. Ace nga, di ba? Paulit-ulit, tigas ng ulo. Ace. Okay, Ace. Diyos. Hello mga ka-Swisser, welcome Ay, may vlogger din tulad Yes. I-review ulit natin. Si Madam nagbablog. May dalawa pala siyang set ng pampaganda. Ang isa ay whitening and maintenance. At isa naman ay rejuvenating set. Ay, kabog talaga. Beautiful para sa kinis, sa ganda. Yes, sa kinis, sa ganda. Ang magandang pak na ganun. Ganun. So, na si Mother. Hello? Hello. Hello, Miss Becky. Ay, kinsa ni? Ay, ayoko ninyo blabla ha? Mga budol-budol na pod mo. Ako bing amo nakabaw din sa number ha? Budol-budol daw. Ano ba naman ako? Ay, Becky talaga kahit kailan. Dami-daming kalukuhan. Kinsa? Hello? Hello? Miss Becky, Hello? Sino to? ano ka ba? Si Madam Ana mo to. Ay, ayan na. Hindi naman ha? Ano bang budal-budal ang pinagsasabi mo? Alam mo naman, maraming mga lalaki dyan sa labas, pinagkakaguluhan ako. Ay, nako. Ikaw talaga dami-dami ng kalukuhan. Madam, kumusta ka na? Namiss na kita. Sana all nami-miss. Tawag ka, madam. Ilang taon na rin yun? 18 taon, Diyos ko. Oo nga eh, miss na miss ko na rin kayo lahat yan. Lalong-lalo na yung anak ko. Si Ace, kamusta na? So sad talaga. Si Anong Sir story Ace, nila? Ang gwapo-gwapo, ang laki-laki na. At madam, sobrang sikat si Sir Ace ngayon sa mga social media. Ang dami-daming followers. Naku, madam, kailan ka ba pupunta dito? Sobrang miss na kita. Miss Becky, alam naman yung sitwasyon na hindi ka pa naman para magpakita. Madam, alam mo ba, minsan si Sir Ace, magtatanong tungkol sa nanay niya. Pero alam mo naman, Hello, oh my hindi God. ko pa masabi lahat-lahat. O sige, Miss Becky, ha? Hindi ko na patatagalin itong tawag ko. Madam ha, tawag ka lang lagi dito. Ha? Sobrang miss na talaga kita. Gustong-gusto na kitang makita. Ingat ka lagi, madam. Alagaan niyo mabuti ang anak ko, ha? Madam, sobra. Para ko na rin anak si Sir Ace. Simula nung nawala ka, talagang hindi ko siya pinabayaan. Ay, sana all nangyaya. Lagi yan kakain sa tamang oras, ha? Ay, madam, yan ay sigurado ako. Kaya nga ako, madam, mga tira-tira niya. Tignan mo naman ako, laki-laki ko na. Ako'y kumakain. Oh my God. Okay. Sige na. Makahanapin ka pa ng amo mo. Alam mo naman.
unprofessional. Ano po ba kayo? Gutom na ako. Red ko. Ito, pandesal. Solid, no? Ano po? Ano ginagawa mo? Sir Ace, try nyo. Ay, pakipot pa si Sir Hindi mo Ace. nalaman agad yung beauty and try. Dali pala kausap na ito. May pa ganun Sige, siya. sarso mo lang. Promise, masarap yan. Masarap nga. Oh, diba? Diyan na pala si chef. Uy, man. Ace, Ay. this is Sky. Coffee? Waiter. Thanks. Okay. Ako na, sir. Very professional si Chef. Ano ba pag-uusapan natin about this project? So yun na nga. Alam niyo naman na sasali kami sa competition. At malaking tulong kung makakasama namin kayo. As a head sa project na to, gusto namin na manalo kami. I'm excited to do this project. Kung ano mga katutunan ko sa Paris for 4 years. Ay, I've professional. stayed in Paris for 7 years to study the French cuisine and 7 years of experience in restaurant and bake shops. That's good to hear. Papaasikaso ko na sa secretary ko if okay ka sa mga terms and conditions. Pagdating sa terms and conditions, I will email my rules and regulations, Ay, may pa rules and regulations si Madam. materials, and execution details. Pwede ko ba malaman kung ano yung mga condition mo? First, I need the preparation very concise, Concise? precise, and special. Kailangan elegant ang lahat ng preparation. for Ay, wow, the elegant talaga. Sky, hindi mo kumain. Sorry. Okay, so update na lang kita once na okay siya. Sky, hindi mo kumain ka na pa kailangan mo. Huwag mo lang alam. Ang init ng mga ingredient. Narinig lang din. Sorry, sister. Itong down mo lang konti. Sorry siya. Diyan yung food, Ano kain pa tayo. talaga si Sky? Siya isa. Sky, ano ko? Dali na, sinuserve ko lang kayo. Sky, nakakahiya. Ang Ano sweet. mo, para makabawi ako sa inyo. Sky. Dali na, isa lang. Dali na, isa lang. Sige, pag-away kayo dyan. Dagdagan natin ang sisi. Sky, wag na nga, tama na. Siya pa yun. Itatry ko muna. Ano yan? Hindi ko alam eh. Try ko lang. Sige, ikaw muna. Baka manasan ako. Sky. Sige po. May mangga? Waiter, pwede kami pa. Sure po, sir. So, isi-send ko na lang yung email. I will send my email. And then check the terms and conditions, Okay. the mga rules and regulations of company, and then all the designs, materials, and kung paano i-execute. I'm looking forward to it.
Kaiba naman na yung nangyari. Parang talagang nagpaparamdam talaga si chef na paminta yung dalawa. Oh my God, talaga, napakaganda talaga, promise. Kung ako sa inyo guys, panoorin nyo po ang My Day the series para po ilalagay ko po yung link ng link ilalagay ko po sa description box. So ayan guys, panoorin nyo po siya. So ayan guys, that's it for today's video. Sana po nagustuhan nyo po at huwag nyo pong kakalimutang mag-like, share, and subscribe to my YouTube channel. So ayan guys. So ayan guys, bale ito yung pinakagusto ng lahat, ang shoutout time. So i-shoutout natin yung mga nasa group chat ko po. So ayan guys, ang Team Katogs, Jhomsky18 Vlogs official group. So ayan guys, i-shoutout ko po yung mga admins ko po. A big shoutout po sa mga admins ko kay Alea B Nasilen. Hello sa'yo baby. Kay AJ Bonaubra. Kay Elhimar Sir Kenya. Kay John Ashley Torcelino and kay Queen Landa. So ayan guys, shoutout po sa lahat ng mga admins ko po, and mag-shoutout din po ako ng mga members po ng group. So mag-shoutout lang po ako ng 10. So kay Adrian Bautista, hello sa'yo. Kay Boy Lang Orhenio, kay Carla Joy Macaraeg, kay Christina Mamaril, kay Chris Lawrence Turalba, shoutout sa inyo. Kay Ian Santos, kay Janine Montemayor, kay Jeremy Datwin, kay Jicona Pimentel, kay Maki Fabia, and also kay Renzi Roquia and kay Roderick Pitines. Shoutout na natin iba pala, kay Winwin Post at kay Warren Mikusula and Benjamin Alaba. So ayan guys, shoutout po sa inyong lahat. Yes, kung gusto nyo pong mag-join sa aking group chat or official group, so ayan guys, bali ilalagay ko po yung yung name ng group ko po or yung link po ng group namin, ilalagay ko po sa description box. Paki-like na rin po yung aking page, ang Jhomsky18 Vlogs page, at saka yung join na rin po kayo sa aking sa aking official group. So ayan guys, thank you po sa lahat ng sumusuporta sa akin at nagsusubscribe. Maraming salamat po. Road to 800 subscriber na po tayo. Thank you for watching.